So yun mga man, ito nga pala yung mga gopher rider natin. Ayan sila. Sila mga kuya rider natin. Ayan, so yun. Man, leader, Dan Ingaran pa to at babalik tayo sa panibagong video at panibagong content. And for today's video, partner tayo with Gofer. Ayan, so ito yung Gofer headquarters nila. Ayan, so may mga kwan dito. And yun, ang gagawin natin ay becoming a food delivery rider for a day. Ayan, so bago tayo mag-start, magtra-transform lang tayo in 3, 2, 1. Boom mga man! So nakadamit na tayo ng Gofer rider na long sleeve. And ayan, mag-start na tayo ng delivery natin ngayong araw na to. So let's start! So let's go! Papakilala ko na sa inyo si Kuya. Ano po yung pangalan niyo, Kuya? Alvin. Ayan, si Kuya Alvin yung makakasama natin for today. And sila yung mag-guide sa atin kung paano nga ba yung mga process na gagawin sa pag-order at pag-accept ng mga order ng customer. PS1 po. Isang PS1. Take out mo? Take out po. Successful. Tapos lalabas na yung location ng tao. Bale, gamitin mo na lang yung Waze. Yan, lalabas. Susundan na lang natin. Pero check mo muna kung saan talaga yung exact location niya. Para hindi ka mawala. Kasi yung address niya, number 5 lang. And then, susundan na natin. So yun mga man, on the way na tayo kay customer para i-deliver yung order nila. So let's go! Thank you. 164 po. So guys, pupunta tayo ngayon sa R&B ata yun na coffee shop at order tayo. Second booking natin is R&B. So let's go, nandito na tayo sa Magsaysay dito sa may Perez. So ipapakita namin yung kung ano yung malalagay sa sa bag ng rider. So ganito yung setup ng food delivery bag ng Gofer. Ayan, papakita ni Kuya. Ito yung sa loob ng Gofer bag. Sa loob ng Gofer bag. Ayan. Lalagyan ng drink. And then paglalagyan ng pagkain, pizza sa taas. Ayan. So meron siyang lalagyanan ng drinks dito.
And dito sa taas, ito yung lalagyanan ng pizza. And dito yung ibang food sa gilid. So yung divider niya pala na-adjust kasi meron siyang ano dito, yung Strap lang to, strap. strap. Sa pangalawang booking natin, R&B Snack Corner. Ayan, so pangalawang booking na namin ni Sir. Yan, nandyan sila. So sa pangalawang booking natin, meron tayong order na milk tea sa R&B Snack Corner. So let's go. Yan, so nakuha na natin yung order na milk tea. Order niyo po is milk tea, ma'am. Tama po ba? Yes. 100 pesos po. I receive 100 pesos po. Okay na po, ma'am. Thank you po for choosing Gofer. Enjoy your drinks po, ma'am. Thank you po. Thank you so much. Order po ng chicken Italiana po. Okay sir, pahintay na lang po mga 10 minutes or 15 minutes. Okay lang po. Thank you Sige po. 140. Thank you po sir. Welcome po. Ma'am, yung order niyo po is chicken Italiana po. Yes. Ito po, ma'am. 140 po. I receive 140. Thank you, ma'am, for choosing Gofer. Enjoy your food, ma'am. Thank you po. Thank you po. So ayun mga man, kasama na natin si Kuya na rider from Gofer. May mga questions na tayo na itatanong. Tapos, ayun. Bakit nyo napili yung Gofer, Kuya? Si Gofer, maganda rin, extra income. At wala ka rin, pandemic. At ng mga tao halos hindi lumalabas, ay makatulong na rin sa kanila. Safety protocol. Ano yung mga kailangang isuot? Kasi kung nag-order kami ng mga pagkain, lalo na sa restaurant o mga mall or naka-face shield to, kompleto naman. And then, pagkakuha ng order, lagay sa box, pagka-deliver, disinfect naman namin yung kahon. Kompleto naman ang sinabi paglinis ng mga kahon. Susunod na deliver, malinis siya. Ano kasi sa Gofer, meron silang binibigay na safety kit yung yung merong pamunas, tapos yung alcohol, face mask, yun. Kumpleto na yun pag papasok ka bilang rider. Binigay yun, provided siya ng Gofer. Para na rin sa safety ng mga rider natin. Kumusta naman yung buong araw nyo sa pag-deliver ng mga pagkain? Okay naman, pero kung minsan hassle talaga, kahit nakamotor ka, may traffic talaga kang dadaanan. Siyempre sa roads naman, para hindi rin naman kami mahuli,
susunod kami sa road. Paano niya na-handle naman yung pag nagagalit yung customer? Wala na lang. Parang pag makita mo, ma'am, pasensya na po. Nagpapakumbaba na lang kami rider. Ano naman yung nabago sa buhay niyo nung pumasok kayo bilang rider? Nung pumasok kami nung naging Gofer rider, mas handle ko na ngayon ang oras ko. May time na ako sa pamilya ko. Taga lang. Kikita ka. Meron ba kayong nakukuha ang incentive or benefits sa bilang rider? Mayroon, may binibigay sa amin. Tuwing may free delivery o ano, kanila namin nakukuha yung incentive namin. And then, meron din naman kami, may binibigay din naman sila na tip sa aming mga customer. Meron at meron. Meron po ba kayong parang orientation or seminar na ginagawa sa bago ka maging rider? Mayroon kami mga routine. And then, tinuruan din kami kung paano mandel ng tao. Minsan kasi, di naman natin masabi sa mga tao. Minsan may mainitin talaga ulo. Kami nagpapakumbaba na. And then, tinuruan din kami kung paano makiusap sa tao. Kumusta naman yung paggamit nyo ng app? Madali ba or hindi? Kaya naman, minsan kasi nag-alanganin din ako. Nung nasubukan ko, parang gano'n lang, paulit-ulit lang naman. Orientation namin, na naaralan namin. So yun mga man, ito nga pala yung mga Gofer rider natin. Ayan sila. Sila mga kuya rider natin. Ayan, so yun. Lilinawin ko lang na motor yung ginagamit ng mga rider natin sa Gofer at hindi bike. Kasi dito sa video natin or sa vlog natin, ginamit ko po is bike. And challenge ko lang po yung sarili ko na gumamit ng bike kasi hindi ko rin naman kasi alam magmotor. Kaya bike na lang yung ginamit ko, and para mas challenging rin yung video natin, kaya gumamit na lang ako ng bike. Kaya ayun, gusto ko lang linawin. I-share ko lang sa inyo yung mga naging experience ko, kung mahirap ba or madali ang pagiging isang food delivery rider. Obvious naman na mahirap yung trabaho ng isang food delivery kasi kalaban mo rin yung init, tapos yung traffic, yung pagpila. Grabe yung naging experience ko sa pagiging rider kasi lahat naman pinaghihirapan na trabaho, walang madaling trabaho, kaya ayun. Hindi ko alam sasabihin ko, pero grabe yung naging pagod ko nun nung natapos yung vlog namin. Grabe, hiniga ko na lang, tapos yun, doon ko na lang naramdaman yung pagod kasi buong araw din kaming nag-deliver nun eh. And ayun, gusto ko lang magpasalamat sa rider na nakasama natin, si Kuya Alvin. Yan, shoutout sa inyo Kuya Alvin. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa Gofer sa pag-experience sa akin ng pag-deliver. Ayan, kasi hindi ko pa na-try sa buong buhay ko na mag-deliver, kaya ayun, in-experience natin. Maraming salamat sa Gofer. And ayun, sa mga gustong mag-apply bilang rider, meron silang office sa Burgos, extension siya, and meron din sa website nila. Pwede din kayong doon mag-apply. Ayan, so ilalagay ko na lang dito yung website nila, or maglalagay ako sa description sa baba. Hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo ang content natin. So don't forget to like, share, comment, and mag-subscribe ka sa aking YouTube channel, at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga latest na i-upload kong video. So hanggang dito na lang. Peace out. Bye.